Good morning, good afternoon, good evening, o kung nasang dimensyon ka man naroon. So I'm back for another Justin Vasquez tutorial. So shout out sa nag-request ito, si Obob ako. Yan, so binaligtad ko na lang yung name niya kasi yung pangit pakinggan. Ba't kasi ganun yung napili mong name, pre? Bobo ako, no? Yan, so anyway, salamat ulit sa request mo na Marry Me by Jason Derulo. You know, actually, di kayo mahirapan sa chords niya kasi puro family chords lang siya. But sa solo part lang, medyo challenging yung gagawin natin dyan. Mas okay yun para mas mahasa pa yung skills niyo. Ne! So yeah, let's jump right into it. So, apat chord lang yung ipi-play natin dito sa intro. Ito yung una, G. D over F sharp. E minor 7. C at 9. So, sundan nyo na lang yung tab natin dyan sa screen. So, dito sa G, ipi-play natin yung 6, 4, 3rd na naka-open. Ayan. Tapos, 2nd string. So, pababa lang siya. Tapos, susundan natin yon ng 4th and 3rd ulit. So, pag-play natin. Yan. Tapos, lipat na tayo. D over F sharp. 6 ulit. Pero, i-move nyo na siya dito sa 2nd fret. Then, susundan natin naman siya ngayon ng slide. Yung 3rd string sa 2nd fret, slide to 4th fret, then back, pull up. Left. Tapos E minor naman, guys. Ganito lang. So, pababa lang din. Pero naka-open na tong 6th string natin. 6, 4th, 3rd, 2nd string. So, ito lang naka-press dyan, no? Ganan. Tapos, susundan ulit natin ng 4th, then 3rd. So, bago tayo tumungo dyan sa last chord natin, play muna natin sa simula. Sa C at 9, ganito yung gagawin niya. Play natin at the same time yung 5th and 4th string. With the hammer, hammer on yung 4th string sa 2nd fret. Tapos, 3rd, then 2nd. Yan. So, ganun lang kasimple yung pattern dyan sa C at 9. Yan. Dito sa upper section of verse natin, the chord is exactly the same, but mag-add lang tayo ng some chord, which is D. So, yan lang ipi-play nyo. 5th string, 5th fret, 4th string, 4th fret. Tapos yung pattern ay, hold lang natin yung mga chord. So, downstroke lang siya. Tapos babalik lang tayo sa G. Every morning, we land my bed, that is empty. Yan. So, dito sa second part, so dito na natin i-add, ipa-play yung tong D. Pagkatapos ng E minor. Na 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 na. So, ganun lang yung verse. Then, dito na tayo sa second section ng unang verse natin. Yung mga chord ay ganun pa rin, guys. Wala naman tayong papalitan dyan, no? Ang babagawin lang natin, itong plucking pattern natin. Gusto ko sana strumming na lang, no? Kaso magiging boring yung song. Kaya mas okay, gaya na lang natin si Justin. Para mas bagay talaga sa vibe ng song. Plucking pattern ay bass, then pluck at the same time, 4th, 3rd, then 2nd string. Then slap, then pluck, kasama na yung bass. Then play natin ulit yung bass, then pluck ulit yung 4th, 3rd, and 2nd string. Yan. So pwede nyo i-strum itong tatlong string na to, gamit itong pointer finger na, ganun. So play natin. Mm-hmm.
Tapos sa second part naman niya ay yun, ulit lang tayo sa G, pero may babaguhin tayo na pattern dito sa E minor and D and C and 9. Dito na. Yan. So madali lang naman yan guys. Bass note ulit. Tapos block natin ito. Yan. Nang dalawang beses. May slap siya ulit, no? Tapos block niya ulit. Then lipat tayo ng D. Ulitin natin. Then C add 9. Sa C add 9, kahit i-hold nyo na lang para mas madali. Yan. So repeat natin itong second part. So, demo ko muna guys itong chorus natin. I say will you marry me? Will you marry me? So sa chorus, di na kayo mahirapan kasi yung plucking pattern ay same lang din sa second section ng verse natin, no? Ganun din yung mga chord. So dito sa G, i-hold natin siya for a few seconds. Say, will you? Pagdating sa Mary, lipat nyo na siya sa D slash F sharp. Mary me. Yan. Tuloy-tuloy na yung pattern natin dyan. Gusto nyo na mas madali, i-hold na lang natin itong C add 9 sa dulo. Or kung ayaw nyo nun, gusto nyo talaga ang gayaan si Justin, gating ilagay natin. Yan. So ipi-play muna natin guys itong E minor, D, tapos sa C add 9, lalagyan nyo natin ang hammer, yung 4th string. Hammer on, using the plucking pattern. Then, lalagyan natin ang scale dito. So, move natin yung fifth string dito sa fifth fret. Pwedeng i-hammer nyo siya or slide. Tapos, baba nyo lang sa fourth string, fifth fret. Then, move nyo yung fourth string. This is the ring finger sa seventh fret. Then, slide to ninth fret. Dito natin. Tapos, third string, baba nyo lang din sa seventh fret. So, ganun lang kadali yun, guys. So, play natin. Say, will you marry me? Yes, another verse. So, huwag na natin i-play yung second verse, no? Kasi same lang sila ng unang verse natin. Ang babaguhin nyo lang din yung pattern. So, tuloy-tuloy nyo lang gawin yung plucking pattern natin dyan hanggang sa mag-chorus. So, dito sa last part ng chorus, may binago dito si Justin Vasquez na pattern. Dito sa part na to. Yan. Si add 9, ganun pa rin. Pero, i-play natin ng isa pang beses yung C add 9. Sisimplan lang natin hammer ulit yung 5th string sa 7th fret. Then, yun lang. Bababa lang natin yung 4th string na. Yan. Then, dito na tayo sa solo part niya. So, let's go. Demo ko muna itong solo part natin. Yan, pagpasensya nyo na yung mga background noises ng mga manok. Yan. Gusto lang kasi nila maki-second voice. So, step by step yung gagawin natin guys para madali nyo lang masundan, no? Play natin yung 6th, 4th, 3rd, and 2nd string.
slap, tapos move kayo sa fourth, open, and third, ako yung second string sa first fret. With the slide, no, yung second string sa third, let, slap again, lalagyan yung lagi ng slap. Then play ulit natin yung first string open, kasabay ng first string sa third. So bababa lang natin siyang gano'n. Slide to fifth, then back to third. Tapos move kayo sa second string, taas nyo naman siya ngayon sa second fret. Slide ulit to fifth, so dan nyo na lang sixth string open and slap. So ulit natin sa simula. Ganoon. Tapos and third string lang guys, support, slide to fifth. Then back to 4th, 2nd fret, pull off. Then C. Ayan, gano'n naman yung gagawin nyo. Play natin yung 5th and 4th string. Hammer on ulit yung 4th. Play yung 3rd open, then slap. Then play yung 4th, then slap. So upward lang. Left. Ganun. Then move kayo sa to. Lagay niyo yung middle finger sa third string, yan, second fret, at index sa second string first fret. Play niyo siya nang sabay, then slide niyo sa fourth and third fret. Tapos i-bar niyo ngayon, no, yung index natin dyan sa third fret, second and first. Simulan natin sa umpisa. First part, move on na tayo sa second part. So, sa second part, guys, ay ulitin lang natin yung pattern sa una, no? So, G, D, but dito, magbabago na siya. So, i-move na natin yung first string sa 7th fret. Slap. Tapos, move niya sa 8th to 10th fret. Tapos, yan, play niyo ulit yung 6th string open. Then, move niya sa 2nd string, 8th fret, and to 10, then back to 8. Mabilis yan, guys. Tapos susundan niyo siya na 4th string open. And dito na tayo sa last part niya. So, C major 7 lang, guys. Tapos row, hammer on, 7th string. First, then second. Tapos move kayo sa D9. So, 5th string, 5th fret. Tapos 4th string, pwedeng dead note siya or lagay nyo na sa 4th fret lang. Tapos 3rd and 7th string ay sa 5th fret lang din, guys. Ayan. Then, yung E flat diminish o yung D sharp diminish, no? So, 5th string, 6th fret, 4th string, 7th fret, at 4th string, 5th fret, 2nd string, 7th fret. Then yung outro, magsisimula siya sa E minor. Hold na lang natin. Then D, C and 9. All the years I wanna be with you. Then back to E minor. Then D. May gagawin ko yung part na ganun, no? So, sa D. So, after natin ma-hold siya, yan. Tapos, play nyo itong 3rd and 7th string and hammer on yung 3rd sa 4th fret. Tapos, i-release nyo lang yung pinky. Play nyo ulit yung 3rd and 7th. Yan. Yun yung tapos ng kata, CM9. Ang gawin natin, sabayan nyo ako. Simulan natin sa solo hanggang dito sa outro, no? Thank you.
Yun guys, I hope na nasundan nyo at na-guess nyo naman yung mga tinuro ko, no? Kasi may mga tab naman tayo dyan sa screen para nasundan nyo maigi. So ulit-ulitin nyo na lang yun guys. This is Jambayan, gandito na lamang. Don't forget to like this video and subscribe to my channel kung bago pa lang kayo dito. Kita-kits na lang sa next tutorial natin. As always, peace out!